Magandang hapon. Ayan. Hindi na umuulan ng snow, pero ito, makapal pa rin. Makapal ang iniwan. Dala ng 3 araw na dire-diretsong umuulan ng snow. Lalo na nung Biyernes tsaka kahapon. Sobrang dami. Walang tigil. Kaya nagresulta ng ganito kakapal. First time lang mangyari sa Madrid to. Hindi na pagdahandaan ng Madrid yung ganito kakapal na snow. Kaya kahapon walang biyahe ng mga bus tsaka kotse kasi hindi madaanan yung kalsada. Ang transportation lang kahapon ay yung metro. Natuwa rin naman yung mga tao kasi yung iba hindi nakapasok ng trabaho. In-enjoy nila na maglaro sa snow kasi nga nito lang nangyari daw dito sa Madrid yung ganito kakapal na snow. Pero ngayon okay na yung kalsada, malinis na, nadadaanan na uli, balik operation na, marami na rin pumasok ulit sa trabaho ngayon. Pero ito putol yung mga puno dito sa Batan Park, ang dami, nagkaputol-putol lahat sa bigat ng snow, sa dami ng binagsak na snow, parang nabagyo. Ayun oh. Nasayang yung mga puno. Pero sana mapabilis na maging maayos ulit ito, tsaka malinis. Kasi talagang pasyalan to. Maraming mga namamasyal dito, nagja-jogging, lalo na yung mga bata. Sa hapon, naglalaro sila rito. Ayan ang nangyari. Putol yung mga sanga ng puno. Parang binagyo lang. Sobrang kapal ng binagsak, hindi kinaya ng mga puno. Ayun na yung araw oh. Dito sa lugar na to, palaruan ng bata ito eh. Tuwing hapon, maraming bata rito na ipinapasyal. Lalaro sila rito, slides, yan, swing. At doon banda, sa gawi doon, yung sa pang matatanda naman, may mga equipment dito para makapag-exercise yung mga matatanda. Nakikita ba? Doon banda. Teka. Dito. Ito para naman sa mga matatanda. Pang-exercise nila. Kaso ito ang nangyari. Siguro mga ilang weeks din bago malinis lahat ito, tsaka bago matunaw tong snow. Pag dire-diretsong umaraw, malamang hanggang next week wala nang snow, tapos malinis na rin yung mga naputol na puno, mga sanga ng puno na nakakalat. Pwede na uling pasyalan ito. Pauwi na ako. Sinilip ko lang yung itsura ng Batan Park. Ito, malapit na ako sa kalsada. Pakita ko sa inyo yung itsura. Nalinis na yung snow. Ito na yung itsura ng kalsada. Ayan, malinis na oh. Nadadaanan na ng mga sasakyan. Naitabi na yung mga nasa gitna. Ayos na. Dito banda hindi pa nalinis yung kalsada, pero may nakadaan na kasi patunaw na yung snow dito. Manipis na siya kaya nadaanan na. Andito na ako sa flat namin. Salamat ulit sa inyo. Thank you. Bye.